Meron ba kayang mga tao dito? Gago! Tao po! Tao po! Mga ngaruling lang po! Tao po! Gusto nyo marinig yung magaling kong kanta ba? Mga ngaruling lang po! 1, 2, 3, tao po, namamasku po, tao po, tao po. One, two, three, go! Tao po, namamasku po, tao po, namamasku po, tao po. Meron bang tao dyan? Ako namamastu sa mga tao. Hey, hey, wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and my happy holiday. Ngayong Pasko kaninyo, ako nanay gun. Ako walang pera, ako nanay gun. Pasko na naman, magpatuloy ang tanan. Paskong daraan, badami tarang utang. Pasko na naman muli, pauli na daghang kwarta uli. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Mayong Pasko! Woohoo! Maayong Pasko, Tagalay. Bisag walay kwarta, grabe jud kalaay. Maayong Pasko, gawas na mo diha. Kay mo lakaw na ko kung di mo mohatag. Maayong Pasko, maayong Pasko. Maayong Pasko. Maayong Pasko. Maayong Pasko. Woohoo! Saan ka diha, pre? Ang ingay mo, natutulog yung mga tao dito. Sumasayaw dito nga. Ang ingay mo nga. Ano gusto mo, ha? Hampasin kita ng tulubing ngayon. Gusto mo?